Gusto niyo ba makakuha ng isang CHED scholarship for college? Kung ikaw ay isang aspiring college student na naghahanap ng scholarship, pwede kayo makakuha ng CHED scholarship. Ito ang aking guide on how to get a CHED scholarship. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. So, ang CHED Scholarship Program or CSP ay isa sa mga pinakasikat na scholarship program na for incoming college students. So, ang major goal ng scholarship program na to ay to offer financial aid to college students na enrolled or planning to enroll in authorized colleges, universities, or higher educational institutions. So, ang CHED scholarship is ang very competitive na scholarship to para sa lahat ng mga students na depende sa mga merits ninyo, mga achievements ng mga applicants. So, meron dalawang types of scholarship. Meron full merit at saka meron half merit scholarships. Open ito for everyone. So, open to for 2024 and 2025. So, normally for private schools or private colleges, a total of 120,000 pesos is offered para sa annual period for tuition and other fees. Diba? So for private colleges, ang total ay 120,000 pesos ang offered para sa isang annual period, including rin ang 40,000 pesos for tuition and other school fees, at saka 70,000 pesos para sa stipend, and 10,000 pesos for book and connectivity allowance. So the amount is halved or hinahati sa bawat offering pag depende rin kung half yung merit mo. So depende nga yun sa anong klaseng scholarship ang makukuha mo. On the other hand, kung public school naman yan or public college, ang makukuha nyo ay 80,000 sa annual divided with a 70,000 pesos stipend at saka 10,000 pesos for book and connectivity allowance at saka free na ang tuition and other expenses mo. So, ano ba ang mga stipend na makukuha nyo sa CHED Scholarship Financial Assistance? So, meron nga full scholarship na annual at saka semestral. So, normally nga nabigay na yung prices depende nga kung private at saka public yung makukuha nyong college. So ano ba ang mga eligibility criteria para sa mga CHED scholar? So para maging applicant, kailangan Filipino citizen who is either graduating high school or high school graduate na. So the students must have a general weighted average or GWA of 96% or above kung gusto niyo ng full scholarship. At saka a GWA of 93% but not more than 95% kung gusto niyo ng half scholarship. So, additionally, yung annual gross income ng parents niyo or guardians niyo must not exceed 400,000 pesos a year. Pero if the annual gross income ng kanyang mga parents o mga magulang surpasses the limit, yung mga applicant should produce a written certification and medical findings or illness of the family or school certifications of 2 or more dependent enrolled in college or university or higher education institution. And finally, yung applicant, isa lang ang pwede niya makuhang financial assistance program. So anong ibig sabihin nito? Meaning kung 400,000 or above nga ang kinikita ng mga magulang mo, pwede niyo lang ipakita na kung meron kayong mga kapatid or mga ibang relatives na sinusuportahan ng magulang ninyo sa college or sa university, pwede kayong eligible pa rin kasi pinapakita nyo sa CHED na kahit na 400,000 nga or above yung kita ng parents niyo dahil nade-divide or nahati sa mga kapatid ninyo, nahirapan nga sila para i-fund yung inyong scholarship. So, may mga priority courses ang CHED para sa scholarship. So, kailangan nyo nang tawagan yung CHED para malaman kung ano yung priority courses nila for the year. Kasi depende yung mga priority courses nila. So, may mga allocation yan at saka list of priority programs. So, ano mga application requirements nga? Ang applicant ay kailangan niyang magbigay ng certified original copy of the birth certificate alongside certified original copy of the high school report card for eligible incoming freshmen. Original copies of grades for grade 11 and the first semester of grade 12 must be produced for the graduating high school students. A certificate of excellent moral character from the last school attended is required. At saka mga financial obligations for CHED scholarships must include any of the following documents. So kung children of overseas Filipino workers and seafarers, kailangan kayo mag-present ng copy of their contract and evidence of their income. Or a tax exemption certificate from the BIR, Bureau of Internal Revenue. The parents or guardians' most recent income tax return, and a case study from the Department of Social Welfare and Development or an affidavit of no income or a certificate of indigency from their barangay. So yun yung mga kailangan din yung mga application requirements.
So, paano ang application procedure para makakuha ng CHED scholarship? So, sa umpisa, kailangan kayo makakuha ng CHED STU FAP application form from the CHED office or from the CHED website. Ang application form is makukuha yun sa madadownload niyo or makukuha nga ninyo sa office na yun. So, fill out the application form and send it to the CHED regional office together with all of the needed paperwork and lahat ng mga requirements na sinabi ko na sa inyo. So, following yung evaluation process, tatawagan kayo or mag-email sa inyo or mag-mail sa inyo ang CHED to personally inform you kung anong status naging application ninyo. So, after na-send nyo nga yung application form sa mga CHED regional office, kung mag-enroll kayo sa isang State University and College or SUC, pwede rin i-submit ang inyong STU FAPS Form 1 directly dun sa State University na gusto nyong i-applyan. So, kung maghanap kayo ng online application, pwede lang kayo pumunta sa https://stufap-application.chedncr.com or pwede rin kayo tumawag sa CHED directly sa mga offices nila sa 02-988-0001 or ang email nila ay oss@ched.gov.ph or pwede rin kayo mag-email sa info@ched.gov.ph, tumawag sa 02-441-1260. So sana nakatulong itong guide para makakuha kayo ng CHED scholarship. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.